Ito ang ginagawa ko na top load automatic washing machine Sharp. So ang problem niya, hindi raw pumapasok yung water. So yan, then nung pagdating ko dito, yan, dahil kabisado ko na to, binirefy ko kung hindi rin siya nagde-drain. So hindi nila napansin na hindi pala nagde-drain. So yun, alam ko na kagad na controller board ay sira. So yan, nirepair ko na yung board niya. So yan, power on, then start. So kapag bumugong yung water valve dito, ibig sabihin okay na siya, papasok na yung water. Yan, narinig yan, bumugong na siya. So ibig sabihin activated na yung kanyang water valve, papasok na yung water niya. So good na. So ngayon testing ko naman ngayon yung kanyang drain. So yan, power on, yung drain lang, start. So yan, tumapon na yung water. So yan, tumapon na yung water niya, gumagana yung drain niya. So yan, good na. So buo yung drain motor niya. So nag-activate na yung kanyang spin dry. So yun, ibig sabihin okay na, board ang problem. So kaya hindi pumapasok yung water at hindi rin siya nagdo-drain. So yun, pag hindi kabisado ng technician yan, so hindi niya madadali yan. So ibig sabihin ayaw pumasok ng water pero buo yung kanyang water valve. Then ayaw din mag-drain pero buo yung drain motor niya. So kaya ayaw gumana dahil sira yung kanyang electronics board. So kabisado ko na yan, na-repair ko na siya agad. Yan, so nalobot na yung aking cellphone kaya wala ng flash. So yan, biniya ko yan. Yan. So ni-repair ko siya. Yan. So sa dami ng aking mga nagawang ganito, so kaya kabisado ko na siya. Pero syempre nung unang encounter nito, medyo natagalan akong hanapin yung sira. So okay naman. Yan, power on, then spin dryer lang. So pag start ko nyan, start, yan, tatapon yung water niya. Yan. Yan, so okay na. So sandali ko lang itong ginawa, nasa mga 30 minutes lang. Kasi kabisado ko na to, tsaka kompleto ko ng piyesang dala. So hindi na kailangan palitan yung mismo electronics board niya. Kasi mas mahal din ang aabutin niya kung papalitan niya. So yan, good na. So mamaya mas bibilis na ng ikot yan. So yan, ang problem niya is hindi pumapasok yung water. So pag hindi pumasok yung water, hindi siya magwawash. Then hindi rin siya nagde-drain. So kapag hindi nag-drain, hindi siya ikot ng spin dry. So ngayon okay na lahat yan. Ni-repair ko yung electronics board. So alam ko na kagad na ito ang sira. Off ko na. Okay na. So ito ginawa ko siya in 30 minutes. Pero nung hindi ko pa huli yung problem nito,
medyo hindi ganun kabilis. Tsaka syempre kapag ibang technician yung gagawa niyan at hindi niya alam na ito ang problem, so ang unang gagawin niya, papalitan yung solenoid valve o yung drain motor, pero wala mangyayari kasi hindi naman sila ang sira. So electronics board pala. Okay na. Thank you Lord. Okay na ito, sara ko na.